So yun guys, may dumating ngayon dito ang amplifier. So ito guys, dumating ngayon dito tong amplifier. So ito, garalgal siya. Mahina ang busis. O mahina yung sounds. Ay yung body niya. So ang maging ko nito guys, yung diagnose ko nito, yung capacitor bloated na. Ito yung gagawin muna natin ngayon. Kakabit natin itong bagong capacitor. Ito guys. Yan. So ito ay filter capacitor guys. So yung mga mahilig mag-DIY dyan guys, so pag ganyan ang ninyo, ang naobserbahan ninyo sa inyong amplifier pag naobserbahan ninyo na ganun garalgal, yan, ito. Puntahan nyo itong capacitor, gawan ko na yan, yung filter capacitor niya. Ko na yan, green na, naiga na. Diyan na yung nyo lang, iskisin nyo lang para mabilis yung pagkapit ng hinang ba. So, mabilis lang guys i-diagnose yung mga mahilig mag-DIY dyan. So, mabilis lang ito i-diagnose yan. So yan siya guys. Yan. Yung garalgal, yan, garalgal yung niya, yung tunog so mahina. Ayan. Tingnan nyo rin yung mga inyong switch baka na siya yung madumi na. Ito yun guys, ito yung natin, kakabit na lang natin yan. Alright. So guys, ito na meron tayo gagawin ngayon na amplifier. So ito guys, garalgal yung nito guys, yung kanyang issue. Garalgal yan. Ito yung board. So pinangkal ko lang yung board. So yan, medyo malapit masyado Yan. Yan, yung mga magdi-DIY dyan guys, so pag garalgal yung amplifier ninyo, ito, puntahan nyo yung filter capacitor nya. Filter capacitor ang pupuntahan nyo guys para saka check nyo rin yung inyong mga switch kasi minsan madudumi na yan. Minsan isa rin sa dahilan yun kaya naggaralgal siya. Hindi siya malinis na. Yan lang guys. Kagad yan guys. Pagka ganyan isa na lang. So, isa pa tayo guys. Ayan guys, naikabit na natin itong ito lang naman ang naging issue nito, filter capacitor. So yung iba, hinangin na lang natin ito guys para medyo kumapit. Alright. So ito, minsan rin to na kumakawang din tong niya, tong jumper niya, tong tanso na nakapurupot dito, kumakawang din to minsan. So tingnan nyo guys. Right.
ibang baka mayroong tuwinin lang natin to guys. Alright, kabitan natin to guys kung ano to, kung capacitor. So, dito naman natin kakabit to sa kanya, sa body nya. So, kakabit na lang natin yan dyan guys. Alright.